Hey everyone, here ravendg here. Welcome back to another video. And for today's video, a lot of you have been asking me to do a video about this kasi nga alam ko marami sa ating nagmo-move on at marami sa ating probably kahit hindi naman na in love, nagmo-move on pa din. Ewan ko pa sa inyo, ba't kayo jowa ng jowa? Dapat sa inyo single na lang din katulad ko. So yun, pag-uusapan natin to, pero disclaimer lang, hindi lahat ng i-advise ko ay magiging effective sa'yo or pwedeng maging efficient sa'yo. Pwedeng hindi mo siya magamit or baka makatulong sa'yo. So, pag-uusapan natin ngayon is how to move on from your ex na sinaktan ka, ginago ka, pinaglaruan ka. Or probably minahal mo lang pero hindi talaga para kayo sa isa't isa. So yun, bago natin pag-usapan ng mga yan at bago ko ibigay yung aking mga advice sa mga gustong mag-move on dyan, don't forget to ever subscribe to my channel and hit the notification bell so whenever I release new videos, you'll get notified kaagad. And of course, follow me to all my social media accounts. Lalagay ko sa taas. Yan, friends tayo, chika tayo, ganyan. So yan, nauna nating tip, or actually 10 kasi to pero bilisan lang natin kasi alam nyo na baka mamaya sabihin nila ang dami ko na namang kuda. Ang unang-una nating tip para makapag-move on ka, hindi ko to sinasabi para as in mabilisan ha na makapag-move on ka. This is now how to move on from your ex na mabilisan, but these are the tips lang para makatulong sa'yo para makapag-move on ka sa ex. Okay, ang first natin is cut ties. Alam niyo ba yung cut ties? Cut ties meaning you have to cut your communication and connection from your ex. Okay, this means you can either block your ex on Facebook or pwede rin naman i-unfriend mo siya. Basta lahat ng social media accounts mo, pwede mong i-cut, yung contacts mo, i-block mo siya. Kailangan wala ka ng communication sa kanya. Kasi kapag di ka updated sa kanya, nakakatulong yun para, alam mo yun, yung emotion mo, hindi masyado siyang buhay. Alam niyo kung bakit? Kasi kadalasan kapag hindi na kayo, tapos nakita mo pa yung mga updates niya, nakikita mo yung mga ginagawa niya, tapos may mga iba siyang mga kasama, parang nagsiselos ka pa rin na bakit hindi ako included sa buhay niya ngayon. May ganun kang guilt or may ganun kang feeling na dapat kasama ako dito, dapat nandito ako ngayon, dapat magkasama kami, mga ganun. So kapag hindi mo nakikita yung sarili mo na kasama niya, eh hindi na kayo eh. Nasasaktan ka ngayon. So that's one way. Cut ties at ingatan mo na may makita ka sa mga ano niya. Huwag kang mag-stalk. Pilitin mo na huwag kang mag-stalk sa mga social media accounts niya para hindi ka masaktan. Kasi kapag ganun, sinasaktan mo lang yung sarili mo. So unang step yan para maka-move on ka. Number 2, take a new hobby. Take a new hobby or mag-add ka ng spice, mag-add ka ng ginagawa mo sa life mo. Either before, gusto mong mag-enroll sa gym, gusto mong magpapayat, gusto mong mag-enroll sa dance, gusto mong mag-travel, basta lahat ng mga gusto mong gawin, gusto mong mag-vlog, or gusto mong mag-makeup, lahat ng mga gusto mong gawin before na you think hindi mo magawa just because you are in a relationship. And that is understandable. Okay? So, gawin mo siya ngayon. Mag-add ka ng hobby mo, mag-add ka ng mga bagay na hindi mo nagagawa before. Kasi, when we are in a relationship, mas dedicated tayo and yung time natin na pupunta, halos lahat ng percentage ng time natin sa partner natin. And that is normal. 'Di ba? Kapag meron ka naman talagang partner, is talagang magbibigay ka ng time. So, lahat ng mga gusto mong, mga bagay na gusto mong gawin, hindi mo na siya ngayon nagagawa. So, pag single ka, mas free ka na gawin yung mga bagay na gusto mo. Kaya, ayun yung pangalawang gawin mo. Okay? Number 3, pamper yourself. So, pag sinabing pamper yourself, you can eat whatever you want. Umorder ka ng bulalo, umorder ka ng pizza, kainin mo lahat ng gusto mong kainin, mag-samgyupsal ka everyday. Gawin mo yan lahat. Lahat ng mga hindi mo nakakain dati, kainin mo lahat. Kahit na high blood ka. And then, mag-travel ka. Yun, magandang gawin, mag-travel ka. That's one way of pampering yourself. Pumunta ka sa spa. Ilibre mo ako ng spa. Ilibre mo yung nanay mo ng spa. Magpa-pedicure ka, magpa-manicure ka, mag-body scrub ka and all. Pamper yourself, mag-shopping ka, gumastos ka, lahat. Okay? Kasi inaaliw mo yung sarili mo.
And that's one way of you realizing your worth. And that's very good para sa sarili mo. So, pag pinapamper mo kasi yung sarili mo, parang nai-imagine mo, nai-realize mo yung sarili mo na, ito, hindi ko masyado itong nagagawa dati. So, napakaganda nun para sa sarili mo na you are realizing something na hindi mo nagagawa before, pero ngayon gusto mo na siyang gawin para sa sarili mo. Parang inaalagaan mo ulit yung sarili mo. Ganon. Pag travel ka, parang it's one way of you breathing. Humihinga ka ulit, 'di ba? Parang imagine mo yung sarili mo nasa bundok ka, nasa taas ka ng bundok or nasa beach ka. Na nagtatampisaw ka sa nakatitig ka sa kawalan, sa buwan, sa araw. Tapos ang sarap-sarap tignan ng kawalan. Tapos alam mo yun, feel mo lang yung sarili mo. Ganon, parang huminga ka ulit. Mga bagay na hindi mo nagagawa dati, gawin mo. Ayan, ang sarap kaya, pinapamper mo yung sarili mo, diba? So, yun yung ating pangatlo. Number 4 naman natin is be real with yourself. So, mag-realization ka na mga bagay na nagawa mo noon nung kayo pa ng ex mo. Either masama yung ugaling mo sa kanya, or nag-aaway kayo palagi, ganyan. Dapat ma-realize mo yung mga bagay na yun ay hindi lang siya parte ng relationship nyo, kundi parte siya ng pagiging individual mo, na pwedeng dapat hindi mo dalhin to mga bagay na ginagawa mo na to para sa next relationship mo. Dapat mas maging better ka na tao, better version of yourself, para naman sa next relationship mo is mas okay ka na. Kailangan i-realize mo yung mga mali mo, ma-realize mo yung mga bagay na dapat hindi mo na gawin, dapat hindi mo na maging ugali. Kumbaga, maglaan ka ng konting changes para sa sarili mo, and in the next time na magkakaroon ka na ulit ng partner, alam mo na gumalaw. Parang alam mo na mag-adjust. Ganon. And of course, sa mga iba rin dyan na feeling nila kapag na-divergenize sila, may nangyari na sa kanila ng ex nila, ganyan, naisip nila na, ay nako, ayoko nang hiwalayin tong ex ko na to, mahal na mahal ko siya, sa kanya na lang ako kasi nga siya nakauna sa akin. May mga pagkakataon na pwedeng ganon, pero meron rin pagkakataon na hindi na. Kahit na may nangyari na sa inyo, kahit na siya yung nakauna sa'yo, parang hindi na worth it, hindi na talaga, hindi na tama yung relationship nyo. Katulad ng lagi kong sinasabi na hindi lahat ng masaya, tama. Diba? Hindi lahat ng masaya kang gawin, or masaya ka dun sa ginagawa mo, tama siyang gawin. So, wag mo ipagpatuloy yung mga ganung bagay. Okay? And next, so number 5 naman natin is vent to your loved ones. According kasi sa study na nakakatulong daw yung pag-vent out natin verbally sa mga friends, sa family natin, sa mga close friends natin. Kasi nakakatulong siya para malesen yung burden na dinadala mo. And that really helps. And talagang ako sa sarili ko, sinasabi ko na that's very effective. Huwag kang mahiya na umiyak sa mga friends mo, na huwag kang mahiya na mag-open up sa mga friends mo, na mga nangyari sa past relationship mo. Kasi talagang nakakatulong talaga siya. Very effective siya na nakakabawas ng bigat sa dibdib. Kapag naiyak mo, nang iiyak, huwag kang mahiya. Kasi matatapos din yan. Alam mo yun, yung parang damhin mo lahat ng pain, huwag mong madaliin lahat ng pain, yan, damhin mo lahat, and then eventually, magugulat ka na lang sa sarili mo na hindi mo nararamdaman yung pain. Gets mo? So yun, maging open ka lang sa mga friends mo, and of course, they're gonna justify your feelings na kakalma ka nila, tapos bibigyan ka nila ng mga opinions nila, ng advice nila, and yun, makinig ka lang, matuto kang makinig sa mga friends mo. Number 6 naman natin is listen to sad music. Ako kasi, isa ako sa mga tao na mahilig ako makinig ng sad music. Alam mo yon, yung parang ang kalma para sa akin ng mga sad music. And when you are moving on from your ex, parang isa siya sa way, halimbawa wala ka nakakausap, tapos yung mga lyrics na mapapakinggan mo, maiiyak ka, tapos lahat ng lyrics na mapapakinggan mo, parang tamang-tama sa'yo, tamang-tama sa mga nangyayari sa buhay mo, sobrang sakto niya. Ganon. Kaya naman, ang nangyayari, parang yung mga lyrics na yon, siya ang nagsasabi ng nararamdaman mo na hindi mo maibulalas. Alam niyo maibulalas? Parang hindi mo mailabas. Pero yung mga lyrics na yon, siya yung mismong nagsasabi sa'yo na andito ako, yung kanta na yun, andito ako para sa'yo. Parang you're not alone. Number 7 naman natin is accept the past.
So, lagi mong tandaan na kailangan mong tanggapin na past na yon, nangyari na siya, tapos na siya, hindi na siya maibabalik. Kasi kapag inisip mo na, ay naku, baka magkabalikan pa kami, ganyan, umaasa ka pa. Ayun yung isang way para matagalan yung pag-move on mo kasi umaasa ka pa eh. Pero kapag sinabi mo sa sarili mo ng paulit-ulit na tanggapin mo na wala na talaga, doon ka magsa-start na mag-move on. And also, you have to learn how to forgive your ex and how to forgive yourself. Okay? Ang sa akin na nangyari noon, sabi ko sa sarili ko, or sabi ko sa kanya, sa ex ko na, papatawarin kita not because I really wanna forgive you, but I'm going to forgive you because I want to forgive myself too. So, pinatawad ko siya, pinatawad ko yung sarili ko, and ayun yung naging pinaka masarap sa feeling. Kasi kapag di ka nag-hold ng grudge, ng sama ng loob, parang mas okay yung flow ng pag-move on. Parang pag pinilit mo siyang patawarin, ganyan. Hindi yung madali ha, unti-unti lang siya. So, pinatawad mo yung sarili mo, pinatawad mo siya. Ang sarap sa feeling, para kang bagong tao ulit. Alam mo yun, pag tinanggap mo yung nagkamali siya, nagkamali ka. Ang sarap lang sa feeling. So, learn how to forgive and forget. Ganon. Hindi mo agad makakalimutan yun, pero syempre, eventually, makakalimutan mo din na yung feeling ha, hindi yun nangyari. Yung feeling, yung pain, mawawala siya unti-unti. 8, of course, you have to take your time. Kasi lahat naman ng pag-move on is a process. Hindi siya minamadali. Wag mong mamadali na pag-move on na parang after nito magjojowa na ako agad. After 2 months, after 1 week, magjojowa na ako kaagad. No. Hindi minamadali ang pag-move on. Lalo na kapag binigay mo yung 100% mo, yung buong sarili mo dyan sa tao na yan, kahit na sabihin mo na after 2 months okay ka na, minsan hindi yun totoo. Minsan, ako lagi ko sinasabi na okay na ako, ganyan-ganyan. Tapos pag meron akong nakita, pag may nabalitaan ako, or kapag meron akong something na naisip na alala ko na naman, sabi ko sa sarili ko, ay, tapos na 1 taon pero hindi pa pala ako totally okay. Parang ganun. Kasi alam mo sa sarili mo na hindi ka nagpaka-plastic. Alam mo sa sarili mo na binigay mo yung lahat dun sa tao na yon. So, alam mo wala kang pagsisisi kasi lahat binigay mo. Tapos nag-move on ka, sabihin mo, okay ka na kaagad. No, wag mo madaliin. Okay lang yan na it's a process. Tapos unti-unti lang. Ganyan. Parang unti-unti mo ulit na binubuo yung sarili mo eh. 'Di ba? Tapos, one time, or one day, maaalala mo na lahat pala ng yon learnings lang. 'Di ba meron tayong mga ganun na meet natin yung mga tao para mabigyan lang tayo ng lesson. 'Di ba? Hindi pala siya meant for us. Hindi pala sila meant for us. Parang lesson lang sila sa life natin. Though, meron sila mga good memories, bad memories. Parang marami tayong matututunan sa kanila. Pero, yun lang. Lesson lang pala sila sa buhay natin. And that's okay. Tanggapin mo na ganun lang. Pero again, take your time. Huwag kang mamadali na makamove on ka agad. Kasi ang sarap sa feeling na ma-realize mo one day na okay na ako. Buo na ako ulit. Okay na ako. Bakit humihinga na ganun? Number 9 natin is appreciate yourself. Appreciate being alone and focus on your goals. Kasi it's a different freedom kapag mag-isa ka na lang. So, ang gawin mo, mag-focus ka sa goals mo, sa lahat ng mga gusto mong gawin, and appreciate mo yung sarili mo. Unti-unti kasi kapag nasanay ka na may kasama, tapos mag-isa ka na lang, biglang mong may isip na may mga bagay kang mali-discover sa sarili mo na hindi mo pa alam na kaya mo pala siyang gawin. Kasi nga, nasanay ka na meron kang kasama, may katuwang ka, ganun. Pero, dapat meron ka ring pace ng buhay mo na mag-isa ka, tapos marami ka mali-discover sa sarili mo na, ay, kaya ko pala itong gawin, ay, kaya ko naman pala mag-isa, ay, kaya ko naman pala hindi maging malungkot, kaya ko naman pala i-finance yung sarili ko, kaya ko naman pala maging masaya, mag-isa, kaya ko naman palang kumain sa labas mag-isa, mag-shopping mag-isa, lumabas at pumunta, mag-travel, mag-sine mag-isa. Mga ganon. Parang abnormal or parang indifferent, parang ganyan. No, dapat gawin natin siyang normal and normalize natin yung mga ganon. Na parang okay lang yan. Okay lang na mag-isa, okay lang na wala kang kasama. Kasi hindi naman lahat ng oras dapat may kasama ka. Hindi naman lahat ng oras nandyan yung mga friends mo para samahan ka. Kaya dapat sanayin mo yung sarili mo na it's okay na mag-isa ka, pero masaya ka. And last is
try to view the breakup as a new beginning, na pwede ka ulit magsimula ng bagong ikaw, at huwag mo i-close yung mga doors. Kasi minsan kapag nakipag-break tayo, or kapag iniwan tayo, kapag nang-iwan tayo, kapag nakipaghiwalay tayo, parang feeling na natin, sarado na lahat ng doors. Alam mo yon, kadalasan, ayaw na nating magmahal, or ayaw na natin ng panibagong relationship, panibagong commitment. Ayun minsan yung gets ko naman, kasi ako sa sarili ko ngayon, parang takot pa ako makipag-commit, parang ganun. Pero, ina-advise ko sa iba dyan, huwag nyo i-close yung doors. Lalo na, huwag nyo ikukulong yung sarili nyo sa mga tao at sa mga bagay na alam nyong meron pa namang kayong pag-asa or meron pang chance para i-embrace nyo yung bagong kayo na mag-isa, or embrace nyo yung bagong kayo na eventually meron pa kayong mga kilala na mas better or talagang mas compatible para sa inyo. Kasi minsan, ang thinking natin kapag meron tayong karelasyon, ay, dito na ako. Ay, ito na talaga siya. Ay, wala na ako makikita na ano. Alam mo yun yung thinking natin na ganun, minsan mali. 'Di ba? Kaya kailangan kapag nakipaghiwalay tayo, lagi nating iisipin na may dumating man o wala, kailangan maging okay ako. May dumating man o wala, kailangan tanggapin ko at maging masaya ako para sa sarili ko. Lagi niyong tandaan na hindi naman talaga lahat meant para magkaroon ng karelasyon. Hindi lahat ng tao meant para magkapamilya. Hindi lahat ng tao meant para magkaanak. Hindi lahat ng tao meant para magkaroon ng partner. May mga tao meant para mag-isa. And that's okay. Meron tayong mga tao na talagang makikilala natin na tatanda na lang ng dalaga, tatanda ng binata, tatandang mag-isa. And that's okay. Huwag nating isipin na malungkot siya. Huwag nating isipin na hindi niya kaya mag-isa. Huwag nating isipin na kapag tumanda yan, walang mag-aalaga sa kanya. Lahat yan, may kanya-kanyang dahilan. May kanya-kanyang purpose tayo sa buhay natin. And last, of course, let go and let God. Bakit? Kasi kailangan natin laging ipag-pray yung mga nangyari sa buhay natin. And siya lang yung makakatulong sa atin para ma-realize lahat ng mga bagay-bagay kung bakit nga ba ito nangyayari. Eventually, malalaman natin yung purpose kung bakit nangyayari ang mga bagay. Gets nyo? Of course, know your worth as a person, as an individual. Huwag nyo lang laging ide-depend yung happiness nyo sa ibang tao. Mali yun. Kailangan matuto kayo maging masaya alone, maging masaya kayo na mag-isa, kahit na wala na kayong partner. So yun lang, sana nakatulong tong how to move on from ex, tong video na to, kasi alam ko marami sa inyo dyan, baka nagdulumpasay, baka nangihirapan makapag-move on. So unti-unti lang, ma-realize nyo rin yung worth nyo. Ayun lang, thank you very much again for watching this video, and don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell so whenever I release new videos, you'll get notified kaagad. Follow me to all my social media accounts, and of course, thank you so much for watching this video, guys. And as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next video. Bye!